Ito ang 5 ways on how to be an effective main cam. Masyadong malawak kung i-explain ko lahat ng mga tips na to sa buong wedding. So para mas mapadali tayo, gagamitin nating senaryo ang homily ni Father dito sa loob ng simbahan. At ito ang isushoot natin. Sa ngayon, hindi pa nag-start. May nag-shoot pa ng wedding dito. After nito, kami na yung sunod. So, number 1, always bring a light stand. Itong stand, ginagamit siya namin para lagyan ng mga audio, kinakabit lang namin dito. Ayun, may stand dito, actually may videographer doon sa kabila. Ito yung gamit nila sa kabila. Kakilala ko naman yung videographer doon. So, gamit nila itong H1. Ito talaga yung nakita. Tapos yung lapel, kinakabit lang dito doon sa speaker. So, ang tips number 1 ko is dapat palagi kang may dalang stand. So, ibabalik ko na to. So, ito yung dala naming stand. Kakabit lang siya, tatapat lang sa speaker yung audio para malinaw. Actually, meron na akong content regarding this at 2 video yun. At kung di mo pa napapanood, maybe later after this video, pwede mo panoorin. Mag-iiwan lang ako ng link sa baba para mapanood mo. Number 2, set the camera angle before start recording. Once na nakatutok na kay Father yung camera, or bago magsalita si Father, kailangan nakatutok na yung camera ko sa kanya. At dapat, dito nakapag-decide na ako kung ano yung angle ko. Kasi once na naituto ko na yung angulo ko, hindi ko na siya pwedeng baguhin. Kasi baka magkaroon ng may importanteng sasabihin si Father, tapos yung camera ko umuuga, hindi ako magkaintindihan, isineset up ko pa. So once na mag-start or bago mag-start, kailangan nakaprepare na. Meron ako ditong level para sure ako na pantay yung camera ko. And then itututo ko lang siya kay Father habang nagsasalita si Father. And para may idea kayo sa tamang angulo sa pag-shoot ng ganitong eksena, ituturo ko sa inyo isang napaka-basic lang na angle na dapat nyong tandaan. At ito ang rule of thirds. Sa camera natin ay merong settings na pwedeng magpakita ng mga grid lines na kagaya nito. 2 vertical lines at 2 horizontal lines. Sa pinakasimpleng explanation, ilagay lang natin yung subject natin sa alinman dito sa mga lines na nagko-cross. And in this case, dito ko ilalagay si Father sa part na to. If mapapansin nyo, nag-iwan ako ng isang breathing space dito or looking space na parang meron siyang kausap. Ganito yung madalas na angulo kapag mayroong mga interview. I don't know, masyadong mahabang explanation ng rule of thirds, pero ito yung pinakasimple na kaya kong ibigay sa inyo sa ngayon. Yung camera na nandun, actually siya talaga yung main cam, siya yung nakatutok kay Father. Ako naman, nagde-demo lang ako. Hindi na nga ako nag-shoot, vlog na lang ako ng vlog. So recap natin yung number 2. Make sure na everything is set up na. Nakapantay na yung tripod, nakatama na yung angulo kasi hindi na ako pwedeng gumalaw once na mag-start na ako. Number 3, use headphone. Ito, sobrang importante to. And make sure na pakinig natin yung audio. Yung camera naman, may saksakan naman kasi siya ng audio jack para ma-monitor mo kung okay ba yung pumapasok na audio or hindi. So, gumagamit ako ng headphone para dito pa lang, alam ko na kung halimbawa kasi kagaya nito, kagaya ng lugar na to, minsan maraming ibon, may mga ibon dito, sobrang maingay minsan. So, malaking tulong na meron tayong headphone para mas naririnig natin kung malinaw ba, kung tama ba yung mga adjustment natin. Minsan kasi kapag wala akong dalang headphone, sa sound waves ako nagbabase. Kung tama ba yung paggalaw ng sound waves. Pero mas the best pa rin kung meron kang headphone. Isa pa sa pinaka-advantage ng mga main cam na gumagamit ng headphone is naririnig nila kung grounded ba yung speaker. Kasi kung aasa ka lang sa sound waves, minsan hindi mo talaga makikita kung grounded yung speaker o baka yung wire na ginagamit mo is grounded. So dito pa lang, by using headphone, makikita mo na kung may problema. Number 4, shoot in manual focus. Mas okay na manual. Once na mas set up mo yung camera mo, nakatutok na kay Father, nakafocus na kay Father, pag nakapwesto ka na, iset mo yung camera mo sa manual focus. Kasi baka mamaya, biglang galaw ni Father, yung focus mo lumipat sa likod, sa background. Sayang naman. Dapat nakafocus lang tayo dun sa nagsasalita, which is his Father.
Wala namang problema sa autofocus ng camera ko. Kung makikita nyo dito, yung focus ko sumusunod sa galaw ni Father. Ibig sabihin, nakafocus talaga ako sa mukha niya. Pero for safety reason, sineset ko talaga siya in manual focus. Kasi malay mo baka may dumaan sa likod ni Father or may tao sa likod ni Father na pwedeng maglipat ng focus sa ibang subject. Ginagawa ko lang yung autofocus kapag medyo malikot yung subject. Kapag si Father ay gumagalaw moving to the right or moving to the left, isinusunod ko yung camera ko gamit yung autofocus. Or minsan, kahit gumagalaw siya, manual focus pa rin basta nakamonitor ako o dun sa peaking settings niya. Eto yon. Sa ngayon, naka-autofocus ako at pag pinindot ko itong shortcut ko, magiging manual focus na siya. At dito, kitang-kita ko yung peaking color ko na red. So, ipakita natin. So, kapag zoom in natin ng konti yung view, makikita mo na kulay red yung sunglasses niya at kulay red din yung mata. Ibig sabihin, nakafocus ako dun sa kanyang mukha. And don't worry, hindi kasama sa recording yung red na yon. At hindi rin kasama yung pag-zoom in ko sa recording. And last, number 5, avoid changing subject. Marami ako nakikitang mali, marami ako nakikitang gumagawa nito, lalo na sa medyo baguhan. Kapag nakatutok sila kay Father minsan, tapos nakita nila yung reaction ng mga tao na medyo nagtawanan or maganda yung reaction, ang gagawin nila, ilipat nila kagad yung camera nila dun sa tao, yung sa reaction, which is mali. Wag niyo pong gagawin yun. Kapag ka nagsasalita si Father, stay na, kagaya na sinabi ko sa tips number 2, kailangan naka-set up na kayo kasi wala nang baguhan. Hindi mo pwedeng baguhin yun. Kung ano yung pwesto niya, kung ano yung pwesto ng camera mo habang nagsasalita si Father, yun na yun. Kasi once na lumipat ka sa reaction ng tao, tapos ang ganda-ganda na sinasabi ni Father, paano mo ngayon gagamitin yung clip ni Father na may maganda siyang sinabi kung doon ka sa tao nakatutok? So hayaan mo ang sa pang shooter, which is yung creative. Yung creative dapat ang kumukuha ng reaction kapag may mga ganong eksena. So ikaw as main cam, dapat nakafocus ka lang sa trabaho mo, which is kay Father. At pwede mo lang ilipat yung view ng camera mo kung gumagalaw si Father, kung lumalakad-lakad siya. Kailangan mo talaga sundan ng camera yung subject mo. Ito yung tanong. Paano kung solo shooter ka? Paano kung mag-isa ka lang? Paano mo makukunan ng sabay yung homily ni Father at reaction ng mga tao? Ang sagot ay imposible yon. Unless si Naruto ka. Pero meron naman technique dyan. Bago mo palang kunan yung homily ni Father, before pa magsalita si Father, dito sa simbahan ay magkakaroon muna ng pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Pwede mong kunan yung mga reaction ng tao habang hindi pa nagsisimula si Father sa kanyang homily. And after homily or after vows, magkakaroon ka ng chance somewhere in that part na makakuha ng mga reaction ng mga tao. Okay, malapit na magsimula yun. So dito ko natatapusin, magsisimula na yung wedding namin. Natapos na sila magpicturan. So dito ko natatapusin. Maraming salamat ulit sa panonood. And kung nagustuhan mo yung video na to, paki-like, paki-share, at saka paki-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa susunod nating mga content. Maraming salamat sa panonood. Happy shooting. Let's go!